May batasan, ibig tigulang na may batasan. Oh, ikaw nagtakunan ng imong lawas. Gamay kay uteng. Unta? Mau gini balik. Mau balik. Biar. Okay ba? 1, 2, 3, go. Angkat tawa, maka tambal sa subo. Nunod ka na mong mag-awit. Ang kalibay, nagninag, nagsubo. Mga yabag, kaya mo. Nga naman ang bigman ka. Kababaanin mo sa manim. Magnibukit. Kababa. Sabalik, gayiluman. Mura magdayot ay. Bastos maganda sa katigulang manaplik magkaki. Kabastos masad kayo ay. Nga naman ang bigman ka nga igor man may manganta. Nanaygon ragani mi. Hilom! Ayaw kong ilaran ninyo! Kamang labay mga mga tae! May mga batasan! Kung dili unta ka mangatag, dili pa unta ka manlabik ihi nimo. Mura ra ba nagpunsa ni mag-ihi dina yelo kayo. Laing batasan, tanawad tang. Laing batasan mo ay buot. Katigulang mo ay buot. Sabi doon, walay buot. Ikaw katigulang na. Laing batasan mo ay batasan. Ibig tigulang na may batasan. Oh, ikaw nagtakunan ng imong lawas. Gamay kay uteng. Unta? Gamay kay uteng. Gatumpag ba sa pagkakaiwang ay? Gatumpag ba sa mauna din na. Gapa, wala na yun. Gamay kay uteng na. Siya mo, ina to. Wala ba tayo labot sa script? Nga nang iyawa man ng... Ba't tinangabdaan siguro ka? Ano naman, dami kang tiwa? Wala eh! Ano na kabalo na siya? Gamay kay uteng mo? Uy, kabalo na siya. Dito. Tiguang na. Tulong-tulong pa mag-utang tiguang. Ay, dali na. Ano kabalo man siya? Gamay hindi mo ha? Di kami tikang tiguang. Bakod na. Manguhi na. Uy, hali na ba? Manguhi na ta. Bakod na. Inawayan yung tigulang! Wala, hinakibutong pa sa katiguang. Naman sa kagkuan. Dali na. Manguhi na. Kagkuan na. Uy, manguhi na ta. Dali na ba? Wala kay gatong pag sa katiguang. We are artist ang Hilaw! Basta guys, oy, bahala maulain ni si nanay. Basta paki-kuan ni follow mi sa mong Facebook account, Saksak Sinagol, Katawa Bisakol, Bible Kit, and of course subscribe sa mong YouTube channel, Bible Kit Comedy. Maloy, nagkakabuang na ba yung mong kagawad? Uy, siya manggudo. Salamat! Grabe!